This is Dong Bisaya. So, nagpapagupit si Dong Bisaya. So, tingnan nyo yung gilid. Actually, guys, magpapagupit lang sana ako. So, naalala ko, sabi ko, try kaya magpakulay. Try lang natin, ha? Kaya, panoorin nyo po ang full video ng aking vlog about sa pagpapagupit at pagpapakulay na hindi naman sana gupit lang kasi nagtitipid, pero ito nakita nyo diretso na pakulay para makita naman para ipag-looks mo ni Dong Bisaya, no? Kaya panoorin nyo ang aking video sa aking YouTube channel, It's Dong Bisaya. Thank you for watching. Wala yung patuloy dito mga umipis na nga yan. Umipis ako. Umipis na nga. Stress. So, kulayan mo pa ko ulit, no? Hindi pa kasi masyado, oh. Yan, so ito na po yung final look. Kala mo may look, no? Sige ko yan. Basta ano lang yun eh, maliligo din. Oo. Oo. Ayan, hindi na lang final look.
nakakaamoy yung bait na tubig. Parang wala na. Kapag mag-hawak nito, tapos di pagayin mo eh. Papalamin mo sa kamay mo. Nasakpan din mo. Well, Lugas din ito ay nakuha sa loob mo eh. oo, kung hindi mo dinoblihan yun. Masyado kasi maitim yung buhok mo. Oo, kaya Ito talaga sa yan. una, hindi siya tumala. Gusto ko magpamassage na.